Isa akong mapagpalang araw, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW. Kumusta, kumusta po kayo dyan? At syempre, sa ating pong mga kapapi, sa ating pong mga kabisnes, binabati po natin kayo ng isang maganda at mapagpalang araw sa inyong lahat. Well, bueno mga kaibigan, ako po sa Galat. Isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin. Alam niyo po ba mga kaibigan, ito pong uh, misyon nila ka-business doon po sa bahay ampunan kung saan batid naman natin na ito po ay mula sa panalo ni Bong. Ano po? Pero napagtagumpayan po, naibigay po yung uh, misyon, natapos po yung misyon, although no show po si Bong, pero tila may malaking issue pa rin ito sa ilang mga kritiko ng Kabisnes. Ito po ang ating uh, bibigyan ng pagkakataon na puntuhin mga kaibigan dito po sa ating reaction video. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan hilingin ko sana mga kaibigan, naman ng subscribe button para kay Kabusiness, Kabusiness Official, Kabusiness Family. Siyempre kay Papa Dins, ganun po, kay Taong Gala. Okay, welcome back mga kaibigan. Ito po ang ating uh, pupuntuhin. Ano po? So, una, gusto ko lang yung pasis na po ninyo. Ayan po si Mrs. Kabusiness. May inaabot na tig-iisan pa premium po yan. Mamaya po pag-usapan natin. Gawin lang natin muna siyang pa. Bwede mga kaibigan, napagtagumpayan nga po yung pamimigay ng uh, tulong doon po sa bahay ang punan. Na mahagi po ng pagkain. Ito po kung ating matatandaan, hindi po natin maisasantabi at hindi po may pagkakailan na ito po ay mula sa napanalunan. ni po. Although no si Bong sa mga oras na yan, hindi siya nagpakita pero itinuloy. Ito ang malaking katanungan sa iilang mga kritiko. Sabi ng iilan, bakit daw itinuloy ang uh, event na ito, ganun, wala naman doon si Bong. Talinong pag-iisip, ano? Bueno, alam niyo po mga kaibigan, ang ganitong klasing event, lalong-lalo na kung mayroon kang kapartner na institusyon, Kapag yan po ay naikasa na, ibig sabihin, mayroon ng schedule, hindi na po pwedeng iatras pa. Or else, mapapahiya ka sa institusyon na nagiging kapartner mo. Bakit? Kasi may mga paghahanda na rin sila. nag na rin sila. Ano kaya ang mangyayari kung nakapaghanda na sila at sasabihin ni Mr. Kabusiness, ay hey, tika lang, hindi muna tayo matutuloy kasi wala si Bung eh. Hinahanap pa namin si Bung. Pangalawa mga kaibigan, naka-order na si Mr. Kabusiness ng pagkain para sa bahay ampunan, Hindi na pwedeng iatras yan or else mapapanis. Di ho ba? So, ako sa experience ko, sa karanasan ko sa pagmimisyon na mayroon ganitong klaseng institusyon na kapartner ka sa isang uh, event, talagang kung ano po yung na-schedule, yun na po ang na-schedule. So dito, question lang kasi wala si Bong. Pero ano man ang mangyari kahit wala si Bong, let go na yan, tuloy-tuloy na yan. Siyempre, uh, medyo kumbaga nagtataka tayo dahil wala siya doon. Ano? Pero diretsyo na ang ano, sabi pang ay wala nang atrasan yan. Isang isang sinasabi dito, yung ano yung isang basher o oh, ano na si ano ba 'yan? Cedro ba 'yan? Cedro si siya. Ah. Dito sa akin nag talaga siya oh. Umiikot talaga siya sa mga ano comment section. Oh, sige, shoutout nakita na kita ngayon. Isa sa mga sinasabi, tila wala daw ang bag si Mr. Kabisnes. Bakit tinuloy? Ganong kay Bung naman yun. Tika, tanoyin natin. Di ho ba sa entrada ay may pinamimigay? ng mga prices tigwa 1,000 sa Mrs. Kabisnes. Iyan po mga kaibigan ay parte po ng papremyo mula sa Kabisnes opisyal. Makikita at maririnig natin ang paliwanag ni Mr. Kabisnes itong latest video nila. Panoorin po ninyo yung latest video at may paliwanag po doon po sa pagbisita nila kay Mo. Okay. Ngayon, si Papa Dins nag-ambag din. Isa lang po sa masakit na katotohanan kasi ang nakikita natin ay pilit natin binabaliko ang katotohanan. Bakit pilit tayong nakapikit sa katotohanan? Pilit natin nilalason ang kaisipan ng mga tao sa komunidad na tila umaasa na lang si Ka business doon sa mga papremyo na binigay ni Bong. Dapat yung pag-iisip naman natin, gamitin naman natin eh. Una, kung atin pong titingnan maigi, hindi po ugali ni Mr. Kabisnes. Nalalo, naluluso po pupunta siya sa ibasang event na wala siyang ambag. Never po nagawa yan ng kabisnes. Kung mayroon pong mga nagbibigay ng mga sponsor sa isang event, halos mga kapatid, ang malaking porsyento ay mula pa rin po sa kaniya. Ang nakakapagtaka lang dito, ano po, ako na, medyo nagugulumihan ako eh nagugulumihan talaga ama. na pa kasi minsan sabi ng iilan pasensya ha pasentabi doon sa mga mga nam, mga kritiko ni Mr. Kabisnas sabi ng iilan bakit di umano itong si Mr. Kabisnas hindi gumawa ng mga pagtulong ayto eh, na nga po eh gumawa siya ng pagtulong kahit sabihin natin premium ni Bungyan malaki pa rin ang ambag at malaki pa rin ang porsyento ng perang inilabas niya para maging matagumpay ang event na ito. Ang hindi ko lang po nakikita at hindi ko, ang hindi ko lang po naiintindihan ay bakit hindi ito nakakikita, nakikita ng karamihan. Mapano kasi, iba na po ang tumatakbo sa puso natin. Iba na po ang nasa isip at nasa puso natin. Ako para sa akin, iba, iba talaga ang isang ka-business family. Never yan pumunta sa isang area na hindi, hindi sila talaga uma... Kaya nga po mga kaibigan, kung titingnan natin, ano po, maraming mga ginagawang pamamaraan si Mr. Kabusiness mula sa kanyang channel kung papanong kahit pa paano ay umusad ang revenue. Bakit? Kasi maraming mga obligasyon siyang gampanin at sugbungin. Pero never, never ng ka-business family nakalimutan ang pagtulong. Kasi katulad nito, ang nasa isip at sentro lang natin, ito ay mula sa kay Bong. Yes, oo. Kasi premium yan ni Bong. Pero kung titingnan natin maigi ang bidyong ito, mas malaki pa rin ang ambag ni Mr. Kabisnes kasi nagpalaro nga po sila. Eh. Mayroon din si Papa Dins dito. Ang masakit pa din to, ibabas pero sabi nga ni Mr. Kabisnes, ah ako para sa ah, sabi nga ni Mr. Kabisnes, wala Batman na sila, Batman sa mga basher. Alam nyo po yung Batman, ang ibig sabihin po ng Batman batot manhid na sa mga bansa. Actually, sige, ibas nyo lang sa Mr. Kabusiness. Kayo din naman nagpapatas ng viewers at kayo rin nagpapatas ng revenue. Eh. O, diba? Ngayon nga, sabi niya, sige, ibas nyo lang ako. Tanggap na niya yung pambabasa. Masakit man sa katotohanan, mga kaibigan, na tila may halong pamumulitika yung mga komento ng ilang mga kritiko. Pagkatapos po ng event na ito, may bagong upload si Mr. Kabusiness. hinanap po niya si Bong. Panoorin po ninyo ang upload niyan at doon po may papaliwanag kung bakit wala si Bong. Doon po makaklaruhan tayo kung bakit wala si Bong. At kung talaga nga bang walang naitulong at walang naiambag si Kabusiness sa event na ito. Dahil pinaliwanag po yan doon sa latest video ni Bong. Panoorin po ninyo mga kaibigan yung video na yan ano po, panuorin po ninyo. Ako para, pa, kaya para ho sa akin mga kaibigan sa mga kritiko, kung hindi natin masasa o wala tayong masasabing maayos, o wala, wag na lang tayong ano, magpumansin. Kasi hindi na din naman matitinag si Mr. Kabisnes eh. Actually, kung titingnan po natin, habang binabas si Mr. Kabisnes, tumataas ang kanyang followers. Tumataas po, 480,000 followers na po, mga kaibigan, ang Kabusiness Family. Congratulations, Mr. Kabusiness. Ibig sabihin, hindi tumatalab yung mga paninira ng ilang mga kritiko sa kanya bagkos naaangat po siya. Bagkos inaangat paninyo siya. O sige, bas pamor. Sana maunawaan natin, mga kaibigan. Ako kaya ako nag, nag kasi ako po ay nagmi-mission team, ako po ay nag-charity din, at ang mga ganitong klasing ugnayan ng isang charity mission na mayroon kang institusyon na kausap at ka-partner, iyan po ay hindi pwedeng iatras. Nakasalalay na po dyan ang credibility ng iyong channel, ng iyong pagkatao. And that is the reason why dere derecho po iyan, hindi pwedeng iatras yan. Marami pa lang nung nagtanong kasi hindi nila nakita si Bong. O ang dami na agad, bakit, bakit, bakit wala doon si Bong? Pero sa kabila ng lahat, pinupuri naman natin yung pong mga talagang tuta, tutuong organic na mga kabisnes Nariyan sila. Talagang ina-appreciate nila yung mga galaw ni ka-business. Congratulations po sa mga organic followers. Sir, Mr. Kabisnes, <laughs> pukusan lang natin yung mga organic na yan. Ang din naman nila, no? Iilan-ilan lang naman yung mga basya. Asensya na po kayong mga kaibigan kung bakit ganito po yung tema ng aking pananalita. Sabi nga ng ilan TJ, nagbago ka na sa yung pananalita sa reaksyon. Alam nyo po kasi mga kaibigan, masakit po sa damdamin na. Sobrang sakit na po talaga ang ating nararamdaman. Bilang reaktor, bilang nagmamahal kay ka-business. Kasi ginagawa naman po ng tao, yung nararapat, una, para magampanan ang kanyang gampanin bilang vlogger as leader, as pinuno ng ka-business. Ginagawa naman niya lahat, pagpapasaya, pagbibigay ng misyon. Pero sa kabila ng lahat, may ilan pa rin pumupunto at may ilan pa rin po na talaga namang gumagawa ng pangki-critics. Well, <laughs> hindi naman natin ma... Ano yan eh? Hindi naman natin kumbaga... Hindi naman pwedeng wala talaga doon kasi ang lahat ng tao ay hindi mo naman mailalagay na magiging sangayon siya sa lahat ng ginagawa. Magpagano naman mga ibigyan, binigyan lang natin ng punto at kaliwanagan ang bagay nito. Kasi tila nababas pa rito si Mr. Kabisnas. Sa usaping pera daw ni Bong yon, sa usaping mula sa premium ni Bong, pero bakit e tinuloy kahit wala si Bong? Naway maliwanag po sa atin mga kaibigan na talagang hindi na pwedeng iatras ang bagay na yan dahil una, liwanagin natin, ito po mga kaibigan ay may kapartner na institusyon at nakapaghanda na po sila. Malayo pa ay may preparasyon na pong ginawa. Pangalawa, malayo pa rin po mga kaibigan na i-order na po ang pagkain at hindi na po pwedeng iatras pa. Kung dumating o hindi man si Bong, tuloy-tuloy na po. Pero Nakita naman natin, sa kabila ng lahat ay hindi pinapabayaan ni Mr. Kabisnes Sibong. pa rin po ni Mr. Kabisnes Sibong. Abangan niyo po ang susunod kong reaksyon. Hindi ko po idudugtong dito dahil ibang usapin po yun. Ang sa akin lang mga kaibigan, no? Sa akin lang. Sana po, sana po, laliman natin ang ating pangunawa sa mga klase ng vlog na ginagawa ni Mr. Kabisnes pero kung totoong mahal natin si Mr. Kabisnes, nandyan po lang yan, suporta natin. Maraming salamat sa mga organic followers na nandyan lagi at nagmamahal. Napa, nakapagbibigay po yan ng uh, pagbubos ng moral, pagpapataas ng antas ng level ni Mr. Kabisnes o pang patuloy na gumawa ng mga vlog, yung pong inyong mga magagandang komento. Doon po naman sa nagko-comment ng negatibo, sabihin ko sa inyo, hindi matitinag ang isang kabisnas. Hindi siya matitinag. Matagal ng panahon, umugat sa social media ang kabisnas. At magpakailanman, hindi na ito muling mawawala pa. Nakatatak na po ito sa puso ng karamihan. Ako po muli si Taong Gala, mga kaibigan. Please do connect po. Taong Gala. Siyempre, akin pong ilalambing sa inyo, kabisnas official, Papa Dins, and of course, mga kaibigan, kabisnas family. Sama na po natin ang ating mga magigiting na mga reactors, Anime Reactors uh, TV, andyan po si Analisa Reality Blank, uh, Katangay, isama po natin. Uh, Kalingap Torak, andyan po dyan. Uh, ano po si Almeda Mix Blank, uh -huh, isama po natin. At iba pang mga reactors na nagtatanggol sa uh, business. Hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Sana po ay naliwanagan kayo at nabigyan po natin ng pagkakataon na maipaliwanag kung bakit kailangan ituloy ang misyon na ito. Ang saya nila kaya, o oh, di diba ba? May mga sayawan pa, o oh, di ba? Hindi ba tayo nagiging masaya din? Hanggang sa muli po mga kaibigan. Paalam. Pansamantala. So mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Apo, po. Yan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.